Ison of Ison Woodworks. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano paggawa ng cabinet dresser. Actually, with mirror siya, no? Pero in-order pa natin ang mirror. Papakita ko sa inyo ang gawang Ison Woodworks. This cabinet dresser is made of tulad kayo, no? Plyboard. Pero solid wood ang edges niya. Or yung pinatag natin na listo ng Tagalog. Solid wood siya, plyboard, pero magandang klaseng plyboard. Okay? So, simulan na natin. Order ako ng 3/4 plywood or plyboard, no? Sa pinakamalapit na hardware ninyo, pwede magpa-deliver. Nagpa-deliver tayo din ng primer, latex primer yan. At saka don't forget the wall putty para sa ating plywood. So this is the sketch plan and measurements. Dahil malapad ang plywood natin, we have to use jigsaw. Pwede rin yung gamitin ang table saw, it's your choice. But this one, we use jigsaw. Para pumantay ang nakat na plywood, we use the palm router. As you can see, we also use our table saw to cut some parts of the plyboard. Pagkatapos nating mag-cut, pwede na tayong mag-primer. So after natin mag-primer sa plywood, we have to apply the wall putty. So this is all water based because we apply latex, so we also apply Bosnia wall putty. After 30 minutes to 1 hour, pagtuyo na ang putty, pwede na tayong magliha para sa ating dalawang baseboard. So we have to use a pocket hole. So we have to bore it side to side. Ngayon bubuuin na natin ang first cabinet. So given the measurements, we have to stick it with tacker or brad nailer. So we have to screw the baseboard first. So mapapansin nyo dito, before we screw it with pocket hole screw with support of brad nailer side to side para talagang matibay, sabay yung pocket hole screw natin. So the same process, front and back ng ating footing or baseboard. So we're using pocket hole screw also. So nakagawa na tayo ng first carcass cabinet natin. So gagawa tayo ng isa pa. So ito na yung pangalawang cabinet na gagawin natin. So the same process. Sukat natin. So yung footing. So,
rod nailer, then pocket hole screw. Kung papansin nyo, yung front natin na baseboard naka-indent paloob at yung likod ay pantay. Nakikita nyo mamaya. Yan. Ngayon, gagamit ulit tayo ng pocket hole para doon sa connection ng tabletop. So, bubutasan natin gamit ang pocket hole screw ang dalawang cabinet para mag-connect doon sa tabletop with a certain distance para hindi itong lumagpas sa taas. So maganda itong pocket hole screw gamit natin, no? Dapat meron din kayo. Now na nabutasan na natin yung dalawang cabinet, so we have to connect the tabletop now. So mas maganda, may support pa rin ng rod nailer or tacker bago kayo mag-screw, pero sukatin muna maigi. So ito ang pocket hole screw natin na magko-connect doon sa tabletop. So ayan, dahan-dahan lang para hindi siya mabiyak. So pwede kayong gumamit ng black screw or yung high-low na screw. So after natin ma-screw sa tabletop, pwede natin alisin ang ibang support nito. Cut list of drawer boxes. So makikita nyo, we use table saw to cut for drawer boxes. And then lalagyan natin ng liston or edges ang mga nakat natin. So glue muna, then liston, yan, nakikita nyo, liston, then rod nailer or tacker. So after that, syempre lumalabas kasi yung liston, so we have to use pipe or planer, then sand it para kuminis bago natin primeran, and then same process after primeran, lalagyan na natin ng putty uli. So ibabox na natin siya, no? Yan, nagamit tayo ng yan, ang tawag dyan ay corner clamp. So mabibili natin yan sa Lazada or Shopee. Mura lang naman, guys. Malaking tulong ang corner clamp sa paggawa ng drawer boxes. So yan, same process, glue, then tacker. So those boxes, we have to make like 9 boxes of different sizes. And after nyan, yan, as I said, primer. Yan, sa boxes natin, lower boxes. Also water-based TBS paint. So nakagawa na rin tayo ng pang ilalim nya
ikakabit na natin. Napakaganda guys. So cutting of 3/4 plywood for backing. Ang backing ay pinaka-importante para mapalakas, mapatibay ang cabinet. So binuo ko yung backing, hindi siya putol-putol, para talagang maganda ang kanyang reinforcements. So gumamit uli kami ng jigsaw sa pag-form o pag-cut ng plywood. So hindi muna siya sunod dun sa linya. Ang magpapantay ng linya guys ay yung palm router. So yan ang magandang tip ko sa inyo, no? So don't think na gamit ang inyong jigsaw mapapantay agad. So bibigay kayo ng space para sa palm router. Papansin nyo, after nyan, lalagyan uli natin ng liston ng backing or edges para matibay ito. So same process, glue, then tacker. Ayan, yan ang sinasabi ko. So matibay ang likod for backing. So backing for the mirror naman, 3/4 din na plyboard. Ayan, sumayaw na po. Pasintabi po ah. So ayan na po. Lahat ng corners, mapapansin nyo, may hagdanan pala doon. Lalagyan ulit ng liston or edges. Solid wood na tangili po yan ang edges niya. So ayan na po. Nililihan na natin para sa finishing. So top coat na ang body. So ang pang top coat natin water based din na mega acryl or yung Davis na water base pang top coat. Ayan, drawer face top coat na din. So magandang water base kasi hindi maamoy guys. So installation of drawer guide. Yan, mas madali, mayroon kayong clamps tsaka liston para masukat nyo. Mas madaling technique ito guys. So yan. So pwede nang alisin ang liston after ma-screw ayon sa tamang sukat. Yan. Drawer guide para sa drawer box. Sukat din parehas. So paggawa ng pagkabit ng drawer guide, be sure na medyo may konting allowance guys. It's okay, wag lang masikip. So kung may mga tanong kayo, just comment down below. Pwede natin sagutin yan. Then ito naman ang drawer lock as requested by the client or the customer.
So, yung drawer handle naman, ako na yung pumili based dun sa gusto ng client. Yan. Installation of drawer lock. So, gumamit tayo ng pambutas nito, no? Yung boring, So, hindi maiwasan guys, medyo nasusunog yung wood pero okay lang naman. So, screw na muna natin. Napakadali lang naman mag-install nito guys, tsaka ng drawer handle, basta makuha nyo lang ang sentro ng bawat dulo. So yan, sakto lang dapat ang drill bit. Ayan, ready na. So, mag-uukit naman tayo para dun sa drawer lock natin. So, yan yung sa drawer box. So, gumamit tayo ng jigsaw, then pinait natin o chisel. Pwede rin kayong gumamit ng router guys. Kailangan lang masukat ng gusto. So, kanya-kanyang diskarte rin. Basta malinis ang paggagawa. So, yan. So, pinait natin yung papasukan ng drawer lock natin, no? So we are now on the installation of drawer face. So 9 boxes siya, 9 drawer faces. So sa pagkabit ng drawer face, we can use clamps. Sukatin muna natin. Then we can use clamps. And then we can use black screw, 1 1/4 or 30 mm na black screw or high-low screw. Installation of backing for mirror. So, screw na natin sa likod. 3/4 plyboard din ang backing ng mirror.
So that's it. Natapos na natin ang cabinet dresser. And guys, kung may questions kayo or any suggestions, just put down sa comment box natin. Sasagutin natin yan. Salamat! Don't forget to like, share, and subscribe. Hello mga ka-Woody, this is Ison of Ison Woodworks. Natapos na natin yung cabinet dresser with 3 locks. Bali, hinihintay na lang natin yung salamin, yung in-order natin na salamin, no? Then, deliver na sa client. Sana marami kayong natutunan sa vlog na to and sa mga idea na ipakita namin para masundan ang mga following videos. Just click the bell button to subscribe and click all. Okay, Ison Woodworks. Thank you.